Kumusta po kayong lahat, guys? Welcome back sa ating channel. Bago lang tayo magtuloy-tuloy, paki-subscribe ang ating channel at paki-on ang bell para ma-update kayo kapag mayroon po tayong bagong mga upload. Ayan ang ating pong unang coin na ipakikita ay kay Arnel Yamzon. Sir, today yan ang klaseng L po ito. Ayan, salamat po sa mga nag-share ng inyong mga coin at doon po sa may mga gusto rin i-share at sama sa ating mga content, paki-listing lang, paki-share lang sakali may online Facebook page. Ayan, so ang ating unang coin, balik tayo dito sa Bariani. Ayan po, no? So, kung titignan nyo, 5 piso ito at 1 piso. Bali, error coins po pareho. Yung 5 piso ay misaligned coin. Makikita nyo naman, wala sa sentro, ano, misaligned. Tapos yung 1999 na piso ay struck through grease error. Ayan, so marami na tayo na ipapakita ang mga error coins, no? Pero hindi pa lahat, karamihan mga grease error ang ating nakikita. Sumunod kay Efren Umbaw. Sir, pwede po pakicheck kung may error po ba iba kong coin? Salamat po. I-check natin yan, Efren. Ano? Salamat sa pag-share. At ang una mong coin, yung 10 piso mo, year 2002. At kitang kita na ito po ay error coin sapagat po sa face niyan, yan, may bilog na yan, ni address, Bonifacio, ay may mga karakter siyang hindi inaasahan na dapat wala dyan. Yan po ay para sa akin yung mga tinatawag ng mga debris error yan. May mga extra metal na sumingit dyan sa kanyang face, ano, at marami, no? At kaya nagmukha siyang parang naagnas yung face ni Andres Bonifacio dyan. So legit ang iyong 10 piso debris error. Tapos itong mga 5 piso mo, 3 piraso ito, ito po ay mga common lang, mga die adjustment strike. Tatlo sila, eh, no? So mapapansin mo, pare-pareho sila. Kaya common error lang ito, mga ganito. Marami tayong makukuha niyan. Tapos yung reverse, makikita mo, bali normal lang, eh. Wala naman masyadong kakaiba dito sa reverse ng 15 piso. Maliban lang doon sa makapal yung kanyang scallop borderline, may pagka extra thick yung mga script nito, pero very common lang ito kasi sa mga 5 piso, eh, yung mga naunang vintage, no, from 1995 onwards. Tapos yung sumunod na 2001 mo at isang 1998, very common lang pareho ito. Basta mga ganyan, pwede na natin na pakakulan yung mga gantong error. Pero kung uncirculated dyan or PU, yun, magkakabali yun. Tapos itong 2001 mo ay damage lang yun, ano? Tapos itong reverse, very common lang, 2001, ganun din. So very common yan, wala naman masyado, maliban lang doon 10 piso mo at itong 2000 mo, ito medyo grease error din ito, ano? At pwede nga i-collect ito. Ayan, pero pong value yan, hindi nga lang ganun kataas. Tapos yung 1996 mo, grease error din. So halos puro struck through grease error ang iyong mga 5 piso. Bukod doon sa may 10 piso mo na year 2002, mga debris error po yan, no? So iilan lang yung ditong pupwede mong itago, no? Pang personal keeping na lang yan, pang sariling koleksyon. Tapos itong 1996 mo naman, grease error dito at hindi mo na nga malaman kung may mint mark ba ito o wala, eh. Kasi sa error niya, no, 1996. Kung maalala nyo, 1996 na merong mint mark. I mean, 1996 na walang mint mark, guys. Yun po ay ang mahirap hanapin sa 1996. Tandaan po ninyo yan at sa susunod, babalik tayo sa pagbibigay na impormasyon dyan. Tapos itong 1998 mo naman, struck through grease error din ito. Ayan, so halos pare-pareho yung error mo na pwede mo nga mapapakinabangan sa darating na panahon. Tapos ito ngayon 2002 mo, meron ditong debris, no, sa may kanyang baba. So debris error din itong 5 piso mo. Ito medyo okay ito kasi medyo maganda pa yung kondisyon niya, eh.
Ayan, oh. Diba? So, ito pwede ito itago at pwede rin i-listing kung gusto mo ibenta at maaari may magkaroon ng interest dito, ah. Pwede sa eBay, pwede sa page ko, ah. Ayan. Pwede minador. Akosta naman. Tingnan natin ang iyong mga 5 piso at kitang-kita agad na error coins ang iyong 35 piso. Guys, no? Isang grease error, isang die adjustment strike error, at itong naskana na ito, no? Parang damage, no? Pero sa tingin ko, die adjustment strike error din yan. At merong parang tama dyan na humati no? Sa kanyang surface, no? Sa tingin ko, yung tama na yan, mechanical error yan. Guys, makikita mo naman eh, kasi die adjustment strike error din siya. So, itong tatlong 5 piso mo ay legit errors. Sumunod kay Anito Parts. Ito Parts. Sir, good day po. Ito po ba error coin at magkano? Tinatanong niya. Sagot sa tanong mo, error coin. Agad ang ating nakita dito. Guys, no? Makikita niyo sa part na yan, papunta dyan. Ang tawag po sa error na yan ay split planchet. Split planchet error kung hindi po ako nagkakamali. Pwede po kayong gumawa ng inyong research, no? Sa Google, maghahanap po kayo ng mga iba't ibang uri ng error coins para matutunan din po natin tumingin. Kasi baka nagkakamali rin ako, no? Disclaimer, hindi ko naman po alam lahat at gumagawa lang din tayo ng mga research at paminsan-minsan nanonood din tayo ng mga content ng mga coin blogger. Ayan. Ganun lang naman yan, no? Kailangan din natin na mag-aral, siyempre, para matutunan natin at maibabahagi sa inyo. Kasi yung ibang mga nagsisimula pa lang, umaasa sila sa mga coin blogger, no? Ayan. So, ayan ang iyong coins, no? Maganda ito. Lalong-lalo na kung halimbawa nakuha mo ito na uncirculated condition pa, talagang maipagbibili mo ito. Yung mga gantong klaseng error kahit mga 500 to 1,000 pesos dito sa atin, ha. Pero kung sa international, kung halimbawa uncirculated condition yan, aabot po yan ng 1,000. Kasi pag nagustuhan yung mga coin collector sa ibang bansa, siyempre maluwag sila sa pera doon. Marami silang pera. Kahit bilihin nila yan ng $100 sa kanila, parang yun na 100 pesos dito sa atin, you know? Kasi dollars naman yun. Diba? So, ayan po, ang kabuuan natin kontingin. Maraming salamat po muli sa inyong lahat, guys. Hanggang sa susunod po, huwag kalilimutang mag-subscribe. God bless you all. I'm out.